Good morning mga ka-kitchen. Let's all welcome the first Sunday of spring. Ayan, at tagsibol na nga ang mga dahon at mga flowers sa paligid ay nagmamaganda na. Meaning, 1 hour forward na tayo. Ayan, 1 hour, plus 1 hour dito sa Europe, sa US, at sa iba pang part ng mundo. So, time check, 6:35 in the morning at tayo gagawa ng sosyaling breakfast, chicken wrap, shawarma, or kebab. Iba-iba yung tawag. Yan, kasi pag sa fast food, ang tawag natin, chicken wrap. Sa Pilipinas naman, chicken shawarma. Dito sa Italian, tawag namin kebab. So, ayan, meron tayong tortilla wraps. Dalawa yan, yung isa plain at yung isa naman with grains. Flex ko lang, may bago akong non-stick pan. Yan, ang ganda. Meron tayo dyan, chicken arrosto, yung leftover na lechong manok. Shred na lang natin later. Plus, meron tayo dyan, red datterini tomatoes, paborito. Meron tayong cheddar cheese. At yung 2-in-1 na mayonnaise and ketchup. So, let's start. First, ayan, ipapainitin muna natin ang ating maganda at bagong-bagong kawali. Painitin, palambutin ang mga tortilla wraps para pag ni-roll natin, medyo malambot siya, hindi tayo mahirapan. Yan. Balik-balik rin lang natin, medyo hanggang sandaling-sandali, mababrown lang siya para maluto na rin siya. Maglagay tayo ng konting mantika sa ating pan and then ipiprito natin para may uminit na rin yung leftover chicken arrosto natin. Yan. Ang sarap. Kahit ganyan na nga lang, pwede nang kainin. So, we're ready to roll. Maglagay na tayo ng konting butter dyan. Ayan. Napakasarap naman tignan. Okay, so on top of this, ilagay na natin ang ating yummy delicious 2-in-1 mayonnaise and ketchup. Plus, sa ibabaw, ilagay natin ang ating cheddar cheese. And now we're so ready to wrap and roll. Initin ulit natin ang ating bagong-bagong pan. Lagay natin sa low fire at ilagay ang ating mga ginawang chicken wrap para painitin at mag-melt ang cheese. Ganyan.
madali lang yung procedure. Same din lang, papainit natin yung mga tortilla wraps natin and then ilalayer natin yung butter, omelette, yung cream cheese, tsaka natin siya i-roll. Yan. Gandahan na lang natin yung pag-roll kasi para hindi siya mag-break katulad ng ginawa ko. Yan, no? And then, tsaka natin ipapainit dun sa kawali or pwede din sa rice cooker. And then, yan, ready na. Pwede na natin ipang breakfast na on to go. Mabilisan lang yan. Yun, kadali. Yes, luto na. At yes, ang sarap. Yummy-licious omelette wrap. Leftover lang yan. Thank you for watching.